Magandang hapon po sa lahat. Welcome dito sa Digimont Garage. Ngayon po, may ginagawa tayo. Minimodify natin yung fog lights connection ng ating motor na MT09 Tracer. Tracer 900. So ngayon, kaninang umaga sinimulan ko siyang strip out. Tinanggal ko lahat yung mga panels para ma-reveal yung wirings. So ito yung na-discover natin, ito yung kinabit nung dating nagkabit ng system doon sa bike. Mapansin nyo, mayroong mga several auxiliary lights yan. Taka lang. So, ito yung isang yung fog lights natin, and then ito yung auxiliary lights. Ito yung controller relay. So currently, yung controller relay niya, diretso, ito yung switch niyan. So yung switch niya, bali hindi siya kasama sa control ng susi. So mapapansin niyo walang susi. Pero pag sinindi ko siya, iilaw siya. Iilaw siya. Iilaw din tong kabila. Yan. So dalawa. So ang tendency, for several times, na nalobat na ako during sa ride. So ang sabi ko, iayusin ko yung connectivity ng wirings ng motor kasi nga buti na lang may kasama ako lagi. So every time nalulobat, every time nagra-ride, nakakalimutang bukas. Kahit ubutin mo yung susi, so nakasidli pa yung mga ilaw na yan. Ang nangyayari, nalulobat yung battery. So luckily si Tracer, pwede mo naman siyang i-start. Tulak, tapos i-clutch mo, second gear, i-start naman siya. Pero basically, masyado siyang risky paano kung mag-isa ka lang nag-ride and then nalobat ka through dahil sa mga ganitong klase ng pagkakamali, no, na hindi maiwasan. Kahit tanggalin mo na yung susi, possible siya na maiwanan. So sa gabi, siguro hindi mangyayari kasi obviously makikita nyo na kasi may ilaw. Kasi sa araw, ginagamit ko siya minsan TRL. Visible tayo especially pag nagpi-filtering. So sa highway, much better na nakasindi ang isang auxiliary lights natin para iwas aksidente. Kaso yun nga, for several times nangyayari sa akin yun. Kaya ngayon, I decided to correct the wirings. So currently ngayon, nakadiretso lang sa battery, kinokontrol lang siya ng switch na to. So yung mga bike kasi na ganito, meron silang mga provision for auxiliary connections para sa mga i-add nyo na like fog lights or additional na busina, gusto nyo maglagay ng separate. So meron sila na nakokontrol ng ng susi. So nag-YouTube ako kanina, kaso iba yung binibigay na location, kaya nga ako nag-arrive na strip down ko na lahat ng panel covers ng motor. So yung unang sinabi, meron dito sa side na to. Kaso unfortunately nung binuksan ko, wala. So dito, wala siya dito. So yan yung una kong binuksan, in-access ko tong relay. So sabi nila, nasa kabilang side. Dito. So baba lang natin to. Hindi ko na siya matanggal kasi may wiring sa ganyan lang. So dito, sa fuse box na pangalawa, yan. So wala, ito para sa signal light ko to. Ito naman, I think it's an analog outlet. Hinahanap ko kasi yung grip warmer auxiliary. Pero wala, hindi ko siya makita. Tinry ko tong gray na to sa loob. Sinusi ko, wala ring lumalabas na kuryente. Tinester ko siya, wala. So ito namang isa, hindi siya regular output, around 9 to 10 volts ang output niya. So I think it's an analog. Baka may isa pang device na kinoconnect sa motor na to na nakadiretso dun sa ECU. Ito nga pala yung ECU. So sabi ng iba, nasa ilalim ng tangke. That's why na-force ako na tanggalin yung tangke. So yan. Basically, strip down na yung motor. Hindi na strip down. Tanggal lang yung panel, kalas ang tangke. So yan. Ito yung mga parts niyan. So yan, kailangan i-organize natin para maiwasan yung mga gas-gas.
As long yung mga screw also dapat properly bin. So yan yung itsura ng tracer kapag totally strip out ng mga panels. So may tinanggal pa tayo na dalawang hose dito, yung overflow. So yan siya. So ngayon sisimulan na nating i-modify si harness. So i-divert natin from main power line na hindi na kontrol ng susi, ilalagay natin sa auxiliary. So finally, after spending so much time with finding the auxiliary connection, so may isa ako kaninang video yung nakita na kaso German video, so hindi natin naiintindihan yung salita, pero nakita natin, pina-fast forward ko lang kayo na yung video, na meron pang isang outlet dito sa back ng shield. So finally, ito yung huling-huli kong part na kinalas. Kasi walang English version ng video sa YouTube na nagbibigay kung nasaan pa yung ibang auxiliary input. Ito yun. Usap natin konti. Yan. Actually, may cover pa yan dito. May cover siya dito. At may screw. Pag tinanggal mo to, tinake out mo, makikita mo to. Then, after, eto bali nakapasa sa loob, so may pa kang access. Meron siyang isang connector ako na, clips. Clip mount doon sa dulo. So, ginawa ko, tinanggal ko muna yon para ma-access ko to. So, pag in-strip out mo to, makikita mo tong isang white connector. Bali may cover siya ngayon. So, tatanggalin mo yan. Tanggal. Mapansin mo, wala siyang electrical terminal sa loob. So, ang ano nito, purpose nito is just only a cover. So, ito yung auxiliary terminal dito ngayon sa panel na to, which is supplies 12 volts. So, to-check lang natin kung ilang amperes yung kaya nitong dalhin. Pero normally, sa size ng wire nito, tingin ko mga 5 amperes. Power-wise, 5 times 12 volts. So that will give you 60 watts. So 60 watts, kaya niyan dalhin. Maximum na yon. Currently, wala akong specification ng auxiliary lights. Plano ko, hindi na siya i-hook up dito yung main power niyan. Ang gagawin ko na lang is, instead of hooking up yung power ng dalawang auxiliary lights and the relay module, yung relay module na lang ay i-control ko. In that way, kapag walang susi, kahit na i-switch mo to, hindi gagana yung auxiliary lights kasi patay yung relay supply niya. Although yung main common ng relay will still be connected to sa battery. In the meantime, na-discover ko din na yung connection na yun, wala siyang safety cut-off or fuse. So what we're going to do, lalagyan muna natin ng fuse yung main line ng common ng relay. In that way, if anything goes wrong, sumahit sa body, mapuproteksyonan yung the whole part ng harness. Puputok lang yung fuse, then replace din yun. Check kung nasaan yung sumahit sa ground. Kasi mangyayari yan, dito rin siya tatakbo sa gilid ng tangke eh. So aside from that, kanina bumili tayo nito insulator tubes. So itong insulator tubes na to, gagamitin natin dun sa mga idadagdag natin na wiring para mas sure tayo na wala tayong magiging problema dun sa ginawa nating upgrade. Balik tayo. Meron na akong pin-repair na fuse cut-off na bibili ito sa mga auto supply. Gagawin natin, i-integrate natin siya dun sa main power line ng auxiliary lights natin para magkaroon siya ng fuse. Naglagay ako ng 7.5 amperes na fuse, 7.5 times 12. So 90 watts of power yung kaya niyang i-drive. I think that's more than enough to supply yung dalawang auxiliary lights natin. So then again, ang purpose lang nitong fuse na to ay bigyan ng protection yung line going dun sa common relay natin. So para gawin natin yon, dahil nandito siya, ibabalik ko muna sa dating forma yung tangke ko, pero hindi ko muna siya i-fix.
dito mapapansin nyo, dito kinabit yung dating assembly light connection. So, tanggalin natin tong bracket ng upuan. Bracket ng upuan. So, nandito na yung main line ng relay. Ito. Nakapasok siya, oh. Wala siyang kahit na anong fuse in between. So, I think, for me, that is a little bit dangerous. So, not a little bit, actually dangerous siya kasi once itong wires na to mag-scrub dito somewhere sa chassis, then wala siyang cut out dito. So, mangyayari, masusunog tong wires na to. Then, it can also lead to damaging your battery or some other parts ng motorsiklo. Especially, nandito ka nag-run out sa gas tank, it's very dangerous na may uminit or may masunog na wires dito sa part na to. Yun nga, so ikakabit natin to rito ngayon para malagyan natin ng protection yung wiring. Tapos lalagyan natin to ng insulator going dito sa part na to. First, tanggalin natin tong battery. So I suggest, pag magkakalas kayo ng anything na from the positive, ako, ang practice ko, tinatanggal ko muna yung negative. Tanggalin natin yung negative terminal. Si battery. So, tanggalin natin ang positive terminal. Dangerous. So, suggestion ko laging dapat right push yung gagamitin natin para hindi tayo nakakasira ng tornilyo. Good discipline din kung tinanggal nyo, like for this one, kapit lang natin ulit para di siya ma-misplace. So, disconnected na yung battery natin. Pwede na natin i-modify ito. Wirings na to. First, tulan natin itong existing. Then, sasahan natin. Sisip natin siya mamaya doon. Yung wire stripper. Fuse holder. I-fit in muna natin sa natin siya lalagyan. So I think mag-go siya dito. Yan. So yung isang going to terminal, then the other one goes here. Yan. Natin to. Strip! So make sure na properly tightened yung yung jointing mo kasi to avoid yung current leakage. Pag may current leakage kasi, yun yung cause ng mga umiinit. So aside from tightening this one during jointing, I suggest
Also, pag nag-electrical tape ka, pita mo rin. Also helps. Tanong, gamit ba tayo electrical tape? O kuha tayo ng shrinkable tube? So, tingin ko, kuha na lang tayo ng shrinkable tube para mas maganda. So yun, ito meron akong different size ng shrinkable tube. Ito yung gagamitin natin para dun sa ating splice jointing. So hanap tayo ng appropriate size. So dalawang klase pwede mong gamitin dito pang shrink. Siyempre, kailangan may blower ka, hot heat gun. Kung wala ka naman nun, isang alternative is ito. Hanap tayo ng lighter. Meron. Balik ako, hanap lang ako sa lubang. Walang lighter. So, bibili muna ako. Wala. So yun, nakakabili tayo ng lighter. Ito. So, malagyan natin ng shrinkable tube uli yan. Malagyan natin ng shrinkable tube. So, diretso natin yung ginagawa natin. So, kailangan natin ihiwalay ulit. Tapos, meron tayo nakapabrate ng size ng shrinkable tube. Kaya, dito. So, dito papasok siya. So, ulit. Make sure na snipit. Ayan. Tapos, lagyan natin sa shrinkable tube. Then, lighter. So, that way. Ganda siya, diba? So, secured yung ano natin, splice. So, walang possibility na magka-problema tayo sa insulator niya. The second thing to do is supposed to be to clip this one. Try natin maghanap ng terminal. Gripper natin, harap tayo ng terminal para hindi na natin gamitin itong dati, pero pwede rin naman gawin natin i-reuse ko na lang ito using this. Pwede na natin siyang i-reuse para diretso na ron sa battery. So,
In the meantime, lagyan din natin siya ng singable tube after natin siya i-tube ko nakakama siya. Ito na natin sa kalahati. Yan. Lipin natin yung ating wires. Yan. Pag-strip. Lagyan natin ang over konti. Maganda pipit na rin sa kanyang connector. So ito na. Napuna natin siya finally. I-grip na natin siya ng gusto. At least merong protection, hindi natin na-cover 100% dapat nandito yan. Yan, hirap na siyang kalasan kasi wala nang integrity. So again, lighter. So hey, nalagyan na natin ng terminal, may fuse line na yung ating auxiliary lights. Mamaya mag-press natin siya dito. So, for the meantime, gagawin natin is babaklasin naman natin yung wires from this na naka-joint yung relay unit. Like, connect natin sa auxiliary port natin dito. So yan, natapos na natin to. Tapos, nilagyan na natin ng insulator tube yung ating main line going dun sa auxiliary relay natin para sa mga auxiliary lights. Ayan. Sa relay light, kapunta rin sa auxiliary lights. So, actually kanina naipasok ko na to. Problema, dito sa part na to hindi pumasok yung ulo. So, kinalas natin ulit ito. So, much better. Ipasok niyo muna rito yung main line sa ilalim. Okay. Yan. Para may pwesto natin yung fuse doon mamaya. And then, i-reconnect natin ito ulit. Heat to shrink it. Let's shrink.
Umulan. Umulan. So, buti na lang, may cover tong ating venue. So yan, natapos na natin yung wires dito. Nai-harness na rin natin to. Yan, okay. Nakalas na natin tong ating positive line ng relay coil. Na-connect natin siya dito sa auxiliary power ng motor. Sa gayon, makokontrol natin yung on-off ng ating mga auxiliary lights na kapag nakapatay ang susi, patay rin sila at wala silang chance sumindi. So, kanina kinalas ko yung tangke. So, ngayon, ibabalik ko na siya. By doing that, kailangan natin ibalik din yung hose sa ilalim. Ito yung overflow hose niya, yung dalawa. So, sasaksak ko na to rin sa loob para mai-torno nyo na ko na ulit pabalik yung aking tangke. Ito yung fuel pump eh. So, observe lang natin na wala tayong nadagan ng wires or something.
So yun, splice ko na doon. Ito na yung positive side ng relay. Expectation, gawa tayo ng key control the positive line ng auxiliary na to. Ayan, pasok na natin testing. Okay? So, pitik yung susi. Ayan. So, hindi na yung DRL ng motor o DLR ng motor, daylight running LED. So, nakasindi na. So, pwede na natin itagel yung ating auxiliary light na dalawa. Ayan. Ay, nakalimutan natin. Nakalimutan natin siya, di ba? Ang maganda nito, pag pinatay ko yung susi, patay na rin siya. Unlike kanina, pag wala na siyang, kahit wala siyang susi, nakasindi pa rin. So yun yung modification na ginawa natin sa kanya. Ginawa natin dito sa proper port na meron sa bike. Hindi tayo nag-iwa ng kung saan man para makakuha ng positive, key control positive line or auxiliary line. Diba? And ang ginawa rin natin, hindi rin natin dinala rito lahat ng load kasi I believe this is just 5 amperes. So when you compute it, yung 5 amperes can only hold up to 60 watts ng current. So ng power. So what we did is to maintain yung auxiliary line niya going to the battery. However, nilagay tayo ng fuse doon sa loob. Just to in case na magkaroon ng problema yung line na yon through vibration, must trip, sumahid sa ground, at least meron tayong fuse doon. Then, going to run wires from this side, going dito sa auxiliary port na to, or terminals na to, ng makina, ng original na motor, para control natin yung auxiliary line. So, yun. So, prepare ko muna yung yung wires ko going down bago natin i-terminate natin. Okay na. We can wrap up everything and put it back together the whole bike. So, almost complete na natin yung modification na ginawa o yung repair. Hindi ko pinutol yung connector. What I did is to splice the wire, then insert dun sa slot ng connector. Sa slot ng connector para sa ganun, kung babalik natin siya sa dati, madali lang. Then, yung ruta ng wires nito, sinundan lang natin yung original kung saan siya dumaan, doon din natin pinadaan. So, yan. Dito natin kinonect. Then, dumaan siya doon, lumusot siya dito. Lumusot siya dito, papunta rito sa ating relay unit. So, yung relay unit natin, binalot na rin natin. Yan na. So, kakakating ko na lang to mga cable ties. And then, babalik na natin lahat yung covers ng bike. So to test it again, test natin siya ulit. Test natin. So ang testing is susi. Tapos check natin ang auxiliary light kung gumagana. So right now naka-off yung auxiliary light. On natin yung susi. Ayan, so umilaw na yung DRL DLR nung headlights. And then turn on natin yung dalawang auxiliary. So okay, gumana siya. So what if naiwanan natin yung susi, naiwanan natin nakabukas, pero tinurn off natin yung motor, patay rin siya. So yun yung gusto natin mangyari yung susi. So nagawa natin. So yun guys, so tapos na yung ating ginawang modification. So gumagana na siya. I hope tong video na to makatulong sa inyo para dun sa related na gagawin nyo sa motor. Para hindi na rin kayo masyadong mag-research or to make it more faster yung modification nyo. Or if you're planning to put up auxiliary lines or other accessories sa motor nyo na kailangan nyo na switchable 12 volts. So yung pinakita natin sa video kung saan siya nakakuha, kung nasaan. Para hindi na nyo na-strip yung buong bike para hanapin lang yung port na yun. Yun, so ito pa uli, papaalam para sa Motogala YouTube channel by Digimon. So yun po, I hope nakatulong po itong video na to sa inyo.
para mapabilis yung trabaho niyo. Maraming salamat po at magandang hapon.